Hello mga kabigay, welcome back po sa channel natin, si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng pork asado. So pata po ang ginamit natin, pork pata. Tapos mayroon po tayo ditong spicy jumbo siomai rice. Yan po, marami pong may rice po tayo dyan sa ilalim. At dito po yung ating pinaka sauce. Mayroon po tayong toyo mansirito. Sausawan po ng ating jumbo siomai. Mayroon po tayong lemon water. Pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa pong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Na po lagi po kaming mayroong makakain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po ma. Ito po sa dalangin ko sa inyo. Bugtong anak sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Nice. Bigat. Sarap. Almond. Ngalay po yung nangalay. Bagay po, masarap. Sarap.
Sarap nito, may buto pa yung gatal-gatal. Mali pa na nakakuha po ako ng kutsara. Para meron bang pangsandok po sa toyo. Napakalasa. Pag ito pong pagkain nyo, mapapa-extra rice po kayo dito, mga 10. Sobrang lasa. Medyo messy nga lang po. Mahamol. Tama-tama po yung lambot. Anghang. Sarap ng pagkalambot. Tamang-tama. Diet po tayo ngayon, konti lang.
Lambot po ng manggatal. Hop. Wala na po. Excuse po. Excuse po. Ang malay. Last bite na po. The best.